May naninira sa'yo? Tahasan. May mga nababalitaan ka? Sige, for once, bibigyan kita ng pang-3 beses. Sige, ipagtanggol mo yung sarili mo. Pero, pagkatapos nun, hayaan mo na. Huwag mo nang ubusin ang iyong enerhiya. Hayaan mo sila. Sa paninira nila kung pwede kang masira sa iba. Sa ibang tao na mababaw ang pagkakilala sa iyo. Sa ibang tao na hindi totoo ang pakikisama at pagmamahal sa iyo. Sa ibang tao na matutuwa pa nga, hindi ka ipagtatanggol sa mga nininira sa iyo. Ipagkakasiya pa nga ang paninirang ginagawa sa iyo. Pero yung mga taong malalim ang pagkakilala sa iyo, yung mga taong mahal kang totoo, nako, iisnabin lang yung mga taong naninira sa iyo. O pwedeng mabawasan ang mga pinakikisamahan mo, o pwedeng mabawasan mga friends mo, pero matitira naman yung mga taong tunay na nagmamahal at nagmamalasakit sa iyo.